Morning, morning, morning. Morning. Morning, morning. Kape, kape. Sige po, sige. Kape sila kuya. Magpa-picture kaya tayo kay tatay. No? Tay! Halit tapat. Oh, yung aking mga ano, kailangan ko mag-ingay kayo ha. Hello para di ako. guys! Hello guys. Oh. Shout out nga pala sa hindi nakatutok. Oh. Yo, what's up mga Katolits? Welcome to my YouTube channel, Katolits Mix Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon, no? Ngayon po ay dito kami sa lugar na ito, barangay na ito. At pasensya mga tos, nag-ano ako, nguya-nguya ako. Nag-set up ng bat detector. Ayan. Ayan po mga tulods. Dito kami sa paligid na to. Dito po naka-sit up. Tambayan ng kanya, nasira lang. Bayan mo dito, no? Kubo. Natakotan na naman tayo. Hindi na matatakot sila tayo sa kwento mo. Sila sa bahay mo na eh. Wala na. Wala na po dito. Yan po mga tulods. At andito naka-sit up po yung ano, yung bat detector. Andito po mga tulods. Sa ano ba yun? Hindi ko makita mga tulods kung saan. Kasi nagparada ako bago na sit up nila. Dito matulits oh. Andito sinit up. Dito matulits oh, nandun oh. Naka ano doon sa taas. Ayan oh. Yun. Oh, di ba kita niyo matulits? Yan oh, kita niyo yung ano na yan, area na yan oh, yan. Ayan, di lang ganun ano kasi medyo itim. Hindi gano'n siya makita. Ayan. Okay po no matulits. At ito naman ay panibagong ano naman to namin. Last na namin ngayon mga Katolits. Last din na namin ngayon. Pagkatapos namin dito bukas ng umaga magpahinga lang kami. Idlip lang siguro sandali. Tapos mga tanghali siguro matulits. Mga tanghali siguro kami bibiyahe pabalik ng Manila. Pero ako matulits, isa ako sa maghatid ng mga RA sa UP Los Baños. Dalawa kami sasakyan. Yung van yun yung sasakyan ng nila Pau, nila Warren, nila Jomar, Warren, Jomar, Jande, Anggi. Sino ilan ba? Si Jo. Ay, si Jomar, si Warren, Jomar, Warren, Anggi, si Pau. Ayan po mga tolits. Sino ba? Si Pau, Anggi, Jande. Lima po sila matulit sa sakay ng van bukas. Sabay-sabay kaming aalis pero ako ay didiretso ng UP Los Baños. Kami ni Emerson. Ang minamaniho naman ni Emerson yung Fortuner. Ayan o. Hindi ka nagtanong kung meron doon? Yun, grilyo.
Ano lang? Ang ko ka dong atong pikas man basing na. Ay, ano, itong paligid mga katulits oh. Oh, yung paligid. Alright. Tadang! Yan ang gwapo oh. Galing Bohol oh. Nagmana to sa ano eh. Tatay niya. Nagmana to sa tatay niya. Yung tatay niya doon oh. Yun oh. Nagbuhat ng lamisa. Ang daming babae. Kuya, nakabukas? Ah. Nakabukas yan. Yun mga katulits no. Gabi. Madilim pa rin. Madilim ang paligid natin ngayon mga katulits no. At nag-ano po nga kami no. Pangalawang gabi na po namin ngayon mag bat detector. At bukas pa po kami ng umaga din matatapos dito matulis sa yan o, yung ating sasakyan nandyan, kita po ba yung ating mga kasama ay nandyan lang sila sa paligid matulits at tayo ay salitan po kami matulits no, salitan po kami ng aming pagbantay dito sa bat detector. Aming ginagawa ngayon dito sa area na ito. Dito tayo sa ano, nakikita nyo naman tumatulit sa ano kaninang umaga, kaninang hapon pala na dito kami sa palayan. Nakita nyo naman to ating intro sa area na ito. Ayan po, ito may mga ano dito rin, may mga kabahayan dyan. Tayo dito lang. Alright, ito yung ating mga kasamahan dito. Malapit kami sa kabahayan na ang aming ano dito, yung aming guide dito ay taga rito. Dito kami naka ano sa kanilang lugar. Ayan ang tulis. Nandiyan sila. Naka ano sila dyan sa ano yan, nakapag ano sila mga duyan ba mga tulis. Yan o, sila nandyan sila sa ano na yan. Hindi na natin sila lapitan. Dan tayo may mga upuan at mga duyan o mga tulis. May mga duyan dyan. Tayo dito. Ayan, dito tayo sa sakyan naka tambay mga katulits. Ating sasakyan dito sa gilid lang ng daanan, kaya dito tayo pwedeng lumayo dito sa ating sasakyan, lalo na ngayon gabi at tayo ay dito lang o diba mga katulits. Basta yung aming ginawa ngayon ay tungkol naman to sa bat detector, yung aming ginagawa nung isang araw na pumunta sa mga bundok gitna ng palayan. Tapos na po iyon at yung isang team mamaya mag ano naman yun sila, mag retrieve ng mga mouse trap at net. Kaya hiwalay nga kami matulits. Ang aming team ay sa Flora. Yun nga yun ng mga puno ina-ID nila para maano nila kung anong klaseng mga puno ang nandito. At ano ba yun, yung sa kabilang grupo naman ay fauna. Yun na nga po, yung fauna ay naglalagay sila ng mga mouse trap at nets. Tungkol naman po yun sa mga hayop na lumilipad at gumagapang. At yung isang team naman po mga tolits, yung freshwater, tapos na rin po yun sila.
At yung isang driver na rent a car na si Everson, yun po yung tumatakbo sa Clark, naghatid sa mga sample, water sample. At yun na nga, no, patapos na po kami, yung last na namin ngayon. At mamaya din, mga tanghali siguro, may umaga, tanghali, at kami ay babalik na ng Manila mga tolits. Kaya ito tayo, kailangan din namin pagkatapos namin dito, balik kami sa accommodation at relax sandali, magpahinga o idlip din kasi tanghali naman kami bibiyahe. At balik ng Manila, didiretso ako ng UP Los Baños, maghatid ng mga sakay. Dalawa kami maghatid. Okay po, no, matolits, ito lang muna ang ating kwento sa aming ginawa, sa aming trabaho dito sa lugar na ito. Alright, dito po tayo sa Kapantulan, Pangasinan, Suwal, barangay, sakop siya ng Suwal, Kapantulan. Alright, Pangasinan. Yun mga tolits, at magandang umaga. Mag-uumaga na po mga tolits, no. Ayan po ang paligid, oh, mag-uumaga na. Oh, yan. Dito yata sisikat si Haring Araw sa area na yan. Ang oras po natin ngayon mga tolits ay, ang oras na ba? Tingnan muna natin yung ating cellphone. Opa, dali lang po mga tolits. Ang oras po natin ay 5:23. Kita niyo po ba mga tolits yung oras natin? Ayan po. Ayan. 5:23. Alright mga tolits, mag-uumaga na. At baka makita natin dito ang pagsibol ni Haring Araw sa paligid na ito. Yan po mga tolits, yan po yung palayan. Yan, palayan po yan dyan mga tolits. So tayo'y titingin-tingin dito sa kinabit na, pero hindi makikita yun mga tolits. Di kakayanin ng ating ilaw yung kung saan nakakabit. Nasa itaas po yun ng puno mga tolits. Makikita nyo naman doon sa unang video natin dyan sa dito sa area na ito, nung maliwanag pa yung area mga tolits. Yan, no? May dito, may baka po dito, mayroon doon yung baka doon, so, no, ito, at meron din doon. Di kakayanin ng ating zoom dahil madilim pa. Titry nga natin. Madilim mga tolits, no, di makita. Ito lang yung nandito sa ating malapit. Yan, oh, baka, at may kubo pa doon. Okay po, no, mga tolits, at dito po tayo ngayon sa gilid ng palayan. Dito sa gilid ng palayan. Ayan, ay teka, madali matulad sa may nakalimutan. May nakalimutan lang ako. Alright, may nakalimutan ako dito sa kuan. Yan, oh, yung yan, area na yan dyan matulits. Dagat na yan dyan banda. Dagat yan dyan. Dito naman na side, kabundukan at palayan. Ayan, no. At tayo magpa 5:30 na matulits, pero madilim pa rin yung paligid. Ayan, no. Yung ating mga kasama nandun pa. Sarap ng yata nila, naka-idlip yata sila matulits. Tayo dito lang mag-ikot-ikot. Yan ang ating sasakyan nandito. Nandyan lang sila sa dito. Madilim pa rin, di pa rin klaro yung paligid matulits. Ibang pala dito, madilim kahit magpa 5:30 na. Alright matulits, maya na lang pag lumiwanag na. At yan. Alright, yan po mga tolits. Morning. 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 Kape. Sige po, sige.
Kape sila kuya. Yan ating guide. Si Kuya Rolly, no? Rolly? Yan si Kuya Rolly. Dito po kami sa kanyang tahanan. Uy. Alas 5:30 na. Uy. Magsi 6 na. Uy, dito pala siya. Sarap. O, naikutan. Sino nasa gitna? Si Anggi? Ayan o. Ayan. Magliliwanag na mga kaibigan, mga katolits. Alright. No, matolits, maaga na. Maliwanag na po, oh, matolits. Maliwanag na, maliwanag. At kukunin na po nila po, mga tolits, yung ano, yung bat detector. Ayan. At dito tayo. Ayan po si Anggi, si Jomar, at si Pao. Ayan. At kukunin na, kukunin. Patapos na ang aming pinaghihirapan magdamag. Puyat ba, Jo? Puyat si Jomar, oh. Kulang sa tulog. Ayan. Yan si Angelica Cabahog. Ayan, oh. Si Anggi. Anggi yung ambon. Yan si Fallen. Ano nga pa apelyido mo, Pao? Secret ang apelyido ni Fallen. Magkamag-anak to sila ni Jomar. Secret din apelyido ni Jomar. Ayan, oh. Umakyat na yung unggoy. Yung may lahing unggoy. Galingin sa Bohol. Ito yung tarsier na malaki. Ayan po, matulad sa nakatali doon sa taas, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Nakatali yan, oh. Oh. Lupit yan, oh. Talagang oh. Naka-ano pa yan, nakapadlock pa yan. Pakita mo yung padlock. Ayan, oh. May kadina pa yan, oh, na may padlock. Ano, may ipot. Dagta yan, dagta. Dagta ng mangga. Dagta. Ayun, oh. Saan si Anggi? Nawala man si Anggi. Ayan. Natanggal na rin. Oh. Yan, oh, matulis, oh, nakakadina pa yan, oh. Ayan. Tanga. Uy, Ay, sorry. Ayan. Uy, Sorry. grabe siya. parang may galit yata. Kaya nga eh. Ano, bababa ka ba o hindi na? Yeah. Diyan ka na, iwanan ka na namin. Ayan, oh. Lahi. Yan ang tatay ng tarsier. Ang galing yan ng Bohol, taga Bohol yan, hindi tatay ng tarsier. Tarsier na Tarsan. Ayan. Okay na. Nasa baba na. Alright.
Ha? Ay, oo. Okay na po no, matulits. Tapos na. Ayan. Ox na. O, ito yung kubo dito. Dito. Yan po yung palayan, mga katulits. Ang palayan. Ito yun si Ma. Ayan o, si Ma. O, Ma. Pahinga natin kung di ba magalit. Ay, baka manipa, mga tulis, tumalikod. Baka sipain pa tayo. Alright. Thanks God. At umaga na. Yun yung paligid, mga tulis. So, yung kabundukan. Ayan o. Diba yung kabundukan. Alright. Ganda tingnan yung langit, mga tulis. Yung ulap pulang pula Alright, yan po dyan po lalabas si Haring Araw sa side na yan. Ganda ng ulap, mga tulis. Pulang pula okay po, mga tulis. Kami magliligpit muna ng ibang mga gamit para balik muna kami sa akum para kami ay maghanda, magready at magligpit ng mga gamit para kami ay uuwi na ng Manila. Pero bago man yon, at kami ay didiretso ng UPLB para maghatid sa mga RS. Ayan. Ligpit ng mga gamit. Ayan po andun sila. Huwag nating nagligpit muna sila ng mga gamit, mga tolits. Magligpit muna kami ng gamit, mga tolits, at dito lang natin itutok yung camera sa paglabas dito para makikita ng mga tolits. Tara, let's go. Tingin ka dyan, okay
po? Oo, kayo dyan lang sa cooler. Ako po. Patong mo na lang sa... Tempo pala kuya. Wait lang. Sa likod na lang. Sa dulo. Dulo na lang. Ay, sorry. Alin doon? Pag gano'n. Kaya ba? Ay, kung pag pa dyan na isa, na hindi ginagamit. Tutupi yung wala na, meron pa. Ha? Ay, kung pag na nakatipid. Marami pa yung sasakay doon? Wala na. Mga tent ba yan? Ah, na. May trapal pa dito. Ito kaya. Sit na lang po. Lalim. Isa. Dua. Ayun dati. Kapal. Kapal ko pala. Dito. Siksikan. Siksikan. Tingnan, upo nga dyan. Gago, gago! Ina mo! Oh. Sigurado ka? Aray ko, putang ina. Oh. Oh. Oh, sarado mo! Sarado mo! Talaga ganyan ka? Sarado mo! Oh. Teka, tuhod ko! Oh. Sabi mo sirado. Okay. Oh. Oh. Kaya ha? Sige. Kilala niyo yan, sa Mexico. Parang kinit. Oh, yan na. Yan ha? Parang Yun na. nakidnap lang eh. Yan ano lang, lagay ng luwan. Oh, dito. Oh, makalimutan mo yung camera mo ha. Ha? Kalimutan mo yung camera mo. Ah, Hindi meron pa. Ayun. Oh, Pwede naman dito sa loob. eh, sino lagay yung ano? Parang oh. Ha? Andyan sa loob. Nandito. Yung alin? Kaya akin. Tiger bomb. Ayun na. Okay, okay na yan. Okay na raw. Okay na raw eh. Tingnan natin yung malaking mama dito. Kasya ka dyan. Ako na lang dyan sa likod. Hindi, wag na. Mahirap to. Hindi. Nasakit likod mo dito. Tingnan mo yung forma Sige, okay na yan. Oo. Oo. Wait Kaya, mahirapan niya yung sarili niya eh. Oh. Ore! Sige! Oo. Ala! Pero sarado nyo mamaya. Gago. Ayan. Ha? Seryoso ka ba dyan? Parang kasi naman Painitin dalawa ko sa na harap. sasakyan ko yan. Tapos tatlo kayo Seryoso dito daw sa si gitna. Warren eh. Nandito yung sosi ah. Hindi po kuya ka. Kasi naman Kasya kami dalawa dito sa harap. Tatlo Kasya tayo kayo. dito. Kahit na apat yata dito. Kasya naman eh. Kasya kayo ni ano. Magpa-picture kaya tayo kay tatay. No? Tay! Ang alit tapat. Tay! Pa-picture muna kami, tay! Ayan o. Liwanag lang sa likod. Lahat tayo mga nakikita. Doon ka gida. Doon ka para makasali ka dito. Walang iya Uy, tong... alam mo, nagaya ko na rin yan. May water na digin yung bundok. Tapos gumagano-gano ako sa... Ayan o. Tay, magpa-picture muna kami, tay. Pwede? Okay na. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat. Okay, uwi na kami, ate. Maraming salamat po. Kuya, maraming salamat ah. Yan si Kuya Rolly. Ayan o, ito po yung misis po kayo na yung kuya. Okay po. Kasya na ba? Kasya? Sige, siksikan kami, siksikan. Sige po. Tuloy na po kuya. Kuya, salamat ha, sa sunod. Sa susunod. Yan siguro. Bakasyon pa, bakasyon. Oo, bakasyon. Okay po ate. Salamat. Okay po. Wala kami mga kalits. Oh, wala palang tao dito eh. Kaya ibaba ko tong ibang gamit dito kasi malaglaglagan to eh. Ibaba
ko muna to ha. Hindi lang. Ito to. Op, dali lang. Dito sa baba. Op, ya. Yan. Okay na yan mga tolits. Punong-puno ang aming gamit. O yan. Alright. Okay, bye-bye. Salamat. Bye-bye po. Oh, kita ba lahat? Di no. Yan. Yung sa likod. Nagsiksikan ba kayo dyan? Hindi nga, luwag pa nga. Luwag pala eh. Naman kasi ito ba? Sisimaran kasi nagpapahirapan ako na yung lang. sarili niya eh. Parang Kuya, picture. picture daw tayo dito. Picture oh. Mare, Kita ba? lapit kasi kayo dyan. Yan. Lapit yung mga mukha. Parang mata lang yung kita sa akin. At least may mata. Oh, tara. Yun mga tolits no, alis na kami dito sa area at punta na kami pabalik sa accommodation. Eh po, tingnan nyo yung paligid mga tolits. Tingnan nyo po yung sikat ni Haring Araw. Oh, pasalubong po natin ang pagsibol ni Haring Araw. Yan po sa ating kanan ay palayan po yan at sa ating kaliwa ay mga kabahayan. Yan po no matolits, thanks God at na umaga na at kami ay pabalik na nga po kami sa accommodation. Yan po no, mega love shout out po sa ating lahat, sa inyong lahat mga katolits natin dyan, mga kaibigan, mga kamag-anak at mga nakakilala sa akin. Nakakilala kay Katolits, mega love shout out po sa inyong lahat. Sa mga bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe. Yan po no, Matolits. Good morning, magandang umaga at mayong buntag kaninyong tanan. Alright, ito na po ay palabas na po kami ng highway. Alright mga tolits, dire-diretso po kami, pabalik na nga po kami ng Acom at ito po yung aming dinadaanan. Ito na po yung highway palabas ng National Highway. Ito po ay nasasakupan po ito ng Kapantulan, itong highway na ito palabas doon sa National Highway. Yan po no matolits, at maraming salamat po muli sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan, mga solid nating subscriber at patuloy na nakasuporta at nanood sa ating mga simpleng vlogs kung saan man tayo naroroon at saan man tayo nakakarating. Ito po ang buhay driver, traveler, motovlog, kahit saan nakakarating. Yan po, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Hanggang dito na lang itong ating vlog mga tolits, masyadong mahaba na. Ako'y magpapaalam na pansamantala sa inyong lahat. Bye bye. Hanggang dito na lang. Bye bye po mga tolits. God bless us all. Bye bye po.